Halos ilang araw ko rin pinagplanuhan at pinaghandaan itong ride. Kung saan gagala, kung saan pupunta, at kung saan ang stopover at iba pa. Sa totoo lang, mahirap talaga mag long ride, lalo na pag first time mong lumarga ng malayo mag-isa. Pero buti na lang din, meron tayong mga kaibigan na nag-iiya sa ating mag-ride. At dahil halos parehas lang naman din yung ruta, nagdesisyon na lang ako sumama sa kanila. Madaling araw nang kami ay magsimula mag-ride mula sa meet-out place ng aming grupo. At ang una naming stopover ay sa Gallego Pares. Hindi ko na kinunan yung aming paglarga dahil madilim pa nun at halos wala pang makikita sa daan. Isa sa mga dinadayo ng mga riders dito sa Gallego Pares bukod sa pagkain at challenging na daan ay ang magandang view ng Taal at sunrise na sakto sa pagkakape at agahan. Relaxing nga talaga namang marirecharge ka para sa susunod na ruta ng inyong ride. Mula sa Gallego Pares, pababa ng Taal papunta sa landmark ng Buso-Buso ay kinakailangan ng matinding focus at konsentrasyon sa daan dahil sa palusong at challenging na mga kurbada na ating madadaanan. Pero sulit naman din ang effort dahil maganda ang mga views na ating makikita sa daan. Mula sa Buso-Buso landmark, matatanaw din natin ang Taal Lake at Volcano. Siguro mas maganda yun kung malapitan. Pagtapos ng aming stopover sa Buso-Buso landmark, ay nag-ride na rin kami pababa ng Taal Lake viewing area. Isa to sa mga pwedeng hintuan ng mga motorista para magpahinga saglit at mag-picture-picture dahil maganda din naman ang view dito. Dito mas madali na yung daan papunta, hindi katulad kanina na maraming kurbada. Dito sa Taal Lake viewing area makikita din natin kung gaano kalawak ang lawa ng Taal at kung gaano kalaki ang isla ng Taal. Masarap din dito magpahinga dahil presko at mahangin ang lugar. Mula sa Taal Lake viewing area sa Laurel, Batangas, nasa kulang-kulang 27 kilometro ang ating tatakbuhin papunta ng Fantasy World via Jokno Highway/Payapa Road sa Lemery, Batangas. Habang nasa daan, matatanaw din natin yung malawak na lawa ng Taal at magandang landscape ng Lemery, Batangas. Fantasy World. Ito ay tinuturing Disney World of the Philippines at masasabing parang maliit na version ng Enchanted Kingdom. Una itong inaasahang magbukas sa publiko noong taong 2005. Ngunit dahil sa ilang kadahilanan, ito ay ganap na nagbukas sa publiko noong taong 2010. Matatandaan din natin na lumabas ito sa teleseryeng Mahika na pinagbibidahan ni Angel Locsin sa GMA7. Isa din to sa mga dinadayo ng mga bikers at riders at ng iba nating kababayan na gustong mamasyal. Kaibiang Tunnel. May habang 300 metro at pinakamahabang underground tunnel sa Pilipinas. Nagsimula itong buuhin noong taong 2009 at nagbukas ito noong taong 2013. At ito ay tumatagos sa Mount Palaypalay National Park o mas kilala sa tawag na Mount Pico del Oro. Ito ay nagdudugtong sa bayan ng Ternate, Cavite at Nasugbu, Batangas. Isa to sa mga madalas na dinadayo ng mahilig mag-road trip at mga bikers, riders, lalo na kapag weekend.
Last stop para sa ating ride ay ang Ternate, Cavite. Isa sa mga dinadayo ng mga turista, lalo na kapag summer, dahil sa mga nagagandahan nitong beach. Sabi daw nila maganda daw dito kapag tagsibol, kung saan makikita din natin yung mga wild monkeys. Kasi kulay green yung paligid. Ganun pa man, maganda pa rin naman yung view. At doon na nga namin tinapos ang aming ride at kami ay umuwi na. Shout out pala at salamat sa ating mga kaibigan na nakasama natin sa ating ride. Kami yung tropa ni Lard Documentary.